So ayan, may top box ka na. Tapos hindi mo alam kung ano ang bracket na gagamitin mo. Lalong-lalo na sa mga naka-version 2 or naka-version 3 na Honda Click. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang Duhan Raven bracket. So ito nabili natin sa online mga idol, no? So ngayon, bubuksan natin. Titingnan natin kung maganda ba yung quality niya. So actually mga idol, dumating ito sa akin mga 1 linggo na. So ngayon ko lang nagawa ng video, no. So ito pala yung tatak ng Duhan, no. Yan. So napakaganda, no. Napakaangas ng forma. Ang ilalagay ko na top box dito is yung 45 liters na Mokoto 7 series. So ayun guys, ito yung paglalagyan natin ng ating Duhan Raven bracket, si version 3 na Honda Click Limited Edition. So tanggalin lang natin itong stock na bracket niya, no? Kasi hindi pwede ito paglagyan ng ating Mokoto top box. So parang yung stock na bolt lang ang gagamitin natin. Babalik lang natin, sana magkasya. So ang tools na gagamitin natin ay ito lang mga idol. Ratchet. So naggamit ako ng extension at saka itong 12mm na socket. Tataas muna natin itong upuan, no? Para hindi siya disturbo. Next is tanggalin natin itong naka bolt. So dandahan lang mga idol, no? First kuan pa to. First tanggal. Ayun. Luwagan muna natin lahat. So ito yung kagandahan ng may ratchet. Dahil tuloy-tuloy lang ang ikot mo, ganyan, no? So para hindi ito magkasalisi, ilagay mo lang dito, tapos yung dalawa sa baba, para hindi ka talaga malito ba kung saan ang pwesto niya, no? Dahil dito siya nakalagay, kailangan ibalik lang natin sa original na pwesto niya. Kasi kung magkasalisi ito, baka mag-iba pa kasi yung thread sa ilalim ba. So ayan, no? Ganyan lang. Yun. So may rin ito, parang extension sa ilalim. Saka may bonus tayo mga idol, no? Lalagyan natin ng toe strap dito. So kung paano ilagay yung toe strap, ito na. Panoorin nyo to para marami kayong matutunan. So ang gagamitin natin na pangbunot ng screw is ito, para madali lang. So kailangan tanggalin mo itong 4 na screw. Isa, dalawa. Kailangan kasi kunin natin itong cover para mapasok natin yung toe strap sa ilalim. Yun. So ganyan ang pag may gamit ka mga choy, no? Madali lang matanggal. Ayan. Pwede mo na ipasok. Yan lang, oh. Tapos itapat mo itapat mo sa may lagayan ng bolt. Oh, ayan. Right, so pagkatapos, balik na natin yung cover ng tinanggal natin, no? So, ayun, madali lang, basta may gamit talaga. Ayun.
So, bali ang ginagamit na bolt dito sa strap mga idol is yung stock na bolt. Sana magkasya, no? Dito sa ano natin, sa ipapalit na bracket. So, this is it. The moment of truth. Tapos, yung ano, strap, kailangan nakasentro yung lagayan ng bolt sa butas. Ayun. Alright. So, pwede na natin ibalik yung stock. Dito muna sa kabila. So, sa pagbalik naman, huwag mo muna masyadong higpitan. Yung partial lang muna ba? Kasi baka hindi siya masyadong sentro, no? So, kailangan natin na ayusin bago natin higpitan ng gusto. Ayan ito mga idol, oh. So, partial lang muna. Huwag mo na masyadong higpitan mga idol. Okay. Mayroon na tayong toe strap sa gilid. So, ang gagawin natin is balik, luwagan natin ng konti para ma-adjust natin, no? Tama na kaya ito? Parang itong kabila parang tumabingi. Ganun pa rin. Tingnan mo pa rin kung sentro na ba siya. Okay, yan. Pwede mo na higpitan. Yun. Okay. So, yung old stock lang na bolt ang ginamit natin. Ayun. Oh, tibay. Oh, ayan, nagsarado pa. Okay. Ayan siya. So, tingnan natin sa malayo, Oh, maangas talaga, oh. Ayan, may tostra pa tayo sa gilid. So, maraming salamat mga idol, no, sa inyong panonood. Next video is isama ko na yung Mokoto top box. Maraming salamat.